Hindi ko masabi. Takihin ko lang. Tapos, kalit ka, no? Ito bang ba? Mamaw mo lang sa baklaran. Focus at yung ano. Laso. Ano ginawa niya sa'yo? Pero enjoy, di ba? Yan yung kapansin mo. Yung film, napaka-intense. Very powerful. Ano ba kung manalo? Yan din ako doon. Yan dito na ano ako na sabi mo pala. Tapos, paano siya? Ang hirap kasi yun. Paano siya? Trasas ka na. Sa tempo. Kasi i-stop mo bigla. Control shot. Tuloy-tuloy mo lang yan. Kukunin mo yung control shot pagkatapos. Wala na siya. Kung naka-forma ka sa yun, kasi tayo control. Pero yung off-position ka, Kala ko pala siya, huwag kang bukan, wala ka pala. hindi. Yung sa instance na yun, yung situation na yun, kailangan mo yung malo mo lang. Kasi ano ba yung control sa power? Pagka-power, ako naman pinatagyan mo. Now, kapag ka na, tapos pag sinamahan mo ng control, sabi mo na kaya nga pagka natin dito, parang ano yun, pagkakalilangan ng bumano. Kaya nga pagka bumano na, pati mo na yan. Kumbaga mag-attempt ka na lang sa next shot. Asa. Wala ka bang pasok, di ba?
Talaga hindi ka mawawala yung skills na yun, yung mga bigla. Minsan lang, kulang lang na rin. Kahit mga bagay na ginagawa nyo, pag ano yung ginagawa itong bagay, minsan lang, nagkakaroon ng konting mali. Kasi hindi mo na na-review, wala na nakakita. Kasi di ba, mahirap i-correct mo siya. Makikita sa mga bagay. Someone na basta sorry mo nga rin. Siya ba? Gusto ko sa'yo yung pag-adjust ka lang sa Smash. Maganda natin nagagawa. Yung nag-adjust ka sa Smash. Hirap na kayo. Pagod mo nagkita. Oo. Sabihin, hindi mo naiintindihan sila sabi ko, baka pagod ka lang. Ibig sabihin, ang maganda nagagawa mo ngayon, nakaka-adjust ka. Nakakapagod ako. Nakakapagod.